Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me out so tight. Show me that you love me too. Put your lips next to mine, babe. Hold me in your arms, baby. Just a kiss goodnight, baby. When I will fall in love, we'll say that love's again. You just can't wait. If there's a way, I'll find it someday. Then this fool will rush in. Thank you for teaching me how to love, showing me what the world means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do. Thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I've got is more than I'd ever hope for, and to love what I hope for is thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can't stop me from believing that my love will see me through. Thanks to you. Mahihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay aray ko sa'yo. Ang himig at titig at pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Happy birthday, Nanay! Happy birthday! Kahapon po, kapamilya. Mula sa aking pamilya, isang taos-pusong pagbati. Sa may kaarawan ngayon, sa isang napakaganda, mabait na auntie at masipag na kumari, walang dilit iba, Liberata Magdano. Auntie at may kumari, ang wish ko sa iyo, bigyan ka ni Lord
ng isang mahabang buhay at maraming birthday darating sa iyo. Ingatan mo po ang iyong kalusugan at bigyan ka ni Lord ng siksik, liglib at maapaw na biyaya. Ngayong 60 anyos ka na, gustos na baga ang gurang, gurang na, lola na. Ibigay mo sa ating Panginoong Jesus ang dakilang pasasalamat dahil sa isang bagong mundo na kung saan haharapin mo ang buhay ng senior citizen. Bunggam ang mundo mo, ante. Una, discounted ka na. Ang lahat ng benepisyo mo may 20% discount. At ay enjoy mo ang iyong buhay, ang iyong sarili. Maging masayahin ka. Hayaan mo na ang problema ang siyang mamroblema sa iyo. Ang lahat ng problema at pasagit mo. At isa pa, ante, kung may manlugong sa iyo, dapat piliin mo yung 4 na M. Matandang, mayaman, madaling mamatay. Joke lang yun, ante. Pero kung sakasakaling meron man, ibigay mo sa akin yung 4 na M. Sa akin mo na lang ibigay. Bayaran mo naman buhay kang bakla, oh. Sa muli, ante, binabati po kita ng isang 60 years old ka na po. Pasalamat at nakarating ka po din sa buhay sa stage na yan. Yan ang 60 years old. Yan ang buhay ng bonus na binibigay sa inyo ng Lord. Kaya, sa muli po, God bless you and I love you, auntie. Thank you so much. I-enjoy nyo nga ang party nyo dyan. Salamat po. Good luck. Thank you. Magandang umaga sa inyo dyan lahat for good evening. Nabatiin ko muna ang pangalawang magulang. Happy birthday, auntie. Sana umaba pa ang buhay. Marami pang birthday ang dumating. At kumusta rin sa aking pinagpisan dyan sa mga pinagpisan at mga kapis. Kumusta kayong lahat sa aking mga kapis at mga pamangkin. Siyempre, nalulungkot kami dahil matagal-tagal na rin tayo nagkikita sa in-person. Sana nakarating din tayo yan sa tawag dito sa inyong okasyon. Kay Bonso, happy anniversary, and sa inyong anak, happy baptismal. Ayun, alam ko magiging masaya ang lahat. Sa auntie kong maganda, siyempre auntie, nalulungkot ako sa iyo. Ikaw na yung pangalawang magulang ko. Nandyan, kahit nawala na si tata, siyempre, hindi namin kailangan. Lalo ka na sa isa. Happy birthday na lang po, and God bless and enjoy your day. I love you all. Sa aking mga cousin dyan, love you. And sana maging happy kayong lahat. Enjoy your day, auntie. Enjoy your day. Happy birthday, Auntie Ivy! Hangad ko po ang iyong maligayang kaarawan ngayon. At magpapasalamat po tayo sa Panginoong Diyos na ikaw po ay umabot sa ganitong edad. Senior citizen na kayo. Kaya laging masaya na, wag nang stress. Kailangan laging masaya
magpaganda, magpakasaya sa pag-alaga sa apo, paminsan-minsan. Enjoy na lang tayo. Bawal ang stress. Dahil sa panahon na ganito na, ang mga edad natin, dapat maging masaya na lang tayo. Huwag na tayo magproblema. Kailangan maging masaya para laging masigla. Stay safe, stay healthy, at syempre, welcome to the world of senior citizen. Dual citizen na tayo. Ante, namimiss ko na kayo. Gustong-gusto ko na kayong makita. Pero Diyos ko, sa pandibig naman, sana matapos na ito. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ito at na magpangita na kami. Ante, magpakasaya ka sa araw na ito. Maraming salamat. Stay safe. I love you so much. Bye-bye. Hi po, Lola Evie. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayan. More birthdays to come po, and sana po maging okay na po ang pandemic para po makauwi na po ako, and then makabisita po ulit dyan sa Bicol, and then lagi po kayo mag-iingat at huwag po masyadong mag-isip. Good vibes lang po, and God bless po. Love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday po. Message ko, una, thank you sa Lord dahil umabot ko sa ganito. Thank you, Lord, sa mga anak na nagbinigay mo sa akin, na lahat ay supportive na maray sa akin, hindi nagpasaway, mahal nila ako, hindi nila ako pinapabayaan. Kaya thank you very much, Lord, sa mga anak na ibinigay mo sa akin. Salamat sa pamilyang binigay mo sa akin. Thank you. Kaya sa mga anak ko, thank you very much, mga anak. At sa mga kapatid ko, thank you din kasi parati kayong nandyan sa tabi ko. Salamat sa mga apo na nagpapaligaya sa akin. At sa aking manugang, thank you, Louie, Nelson. Thank you very much. Dahil hindi niya ako pinapabayaan. Kaya wala akong ibang nahihiling pa, hindi. Salamat talaga. Kung ang naman ang dumating, tatanggapin natin. Kaya sa lahat, salamat sa Panginoon.